15 persona edad 30 sundo 40 anyos ang nag-aprobitser sa libreng cervical cancer screening. Padrino ang Bicol Regional Hospital and Medical Center na ginibo sa SM City, Legazpi, Kasubong aga. Sigun kay Dr. Vanessa Anrillosa, Pebrero ngunya na taon, kampunan ninda ang nasambit na proyekto, kung sain piglilibot ninda ang bilog na reyon. Nganing maipaabot, ang sa indang pig-upreser na libreng serbisyo medikal. Importante ang cervical cancer kasi nga nationwide, ang cervical cancer is the second most leading cause ng death among women, which is nagsasecond siya sa breast cancer. Worldwide, ang cervical cancer is the fourth most common cause ng death in females. Kaya ining HPV para sa early detection kang infection kang HPV. Sigun sa doktor, delikadong maray ang helang na cervical cancer. Kaya naman, importante ang pagpapa-screen nga niing kaso man na magpositibo. May tsansa pang maagapan ng pasyente. Nakukuha man da ang helang sa pakikipagtalik maging sa paninigarilyo. Kasi ang cervical cancer yun nga is sexually transmitted infection. So nakukuha po ini sa pakikipagtalik po. Whether babae sa babae, lalaki sa lalaki, babae to lalaki po. Basta may sexual contact po, high risk po na magkakaigwa po, na magdi-develop po ng cervical cancer. Aminado man ang doktor, sa kada lugar na pigbibisita ninda, 10% digdi ang nagpupositibo. Po, ang cervical cancer, chemo na po yan, ang bulong kay yan. Pero once nga sabi mi sa HPV, early detection, may bulong po yan. Iyon po ang kirahayan kong cervical cancer kasi preventable and treatable type of cancer po siya. Mientras tanto, apwera sa libreng cervical cancer screening, igwa man na pig-upreser ang ospital na libreng bakuna para sa HPV o human papilloma virus para sa mga kakean nag-edad 9 anyos, sundo 14 anyos. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal.